Yan, sige. Kaya mo lang. Sige. Kaya pa ba? Itang wala pa. Idolok mo ka pa. Ganito. Ali ka. Ali, tatakot. Ali ka na. Tsaka ba, chukin. Sige. Tatakot ko kasi. Sige. 1. Dulo ka, sige. Ayan, natatakot yun. Ang tabi na ako ba? 2. Bulok. Sige. 3. Sige. Oops. Huwag na lakad. Upo. Ano po lima? Ayan. Umabot muna tayo bago natin palakarin si Nanay Saling. So, dito po tayo sa Sapang Bayabas, Mabalacat, Pampanga, sa Miguel Residence. Pangan Miguel Residence. Thanks for the viewer, si Ate Pe. Siya yung nagbibideo sa atin. Sige. Okay. Sige, push! Okay. Last one, Maria. Para lumaki yung tuhod mo. Okay, last one, push! Okay, hawak sa akin. Alakad tayo. Okay. Tapos kang konti, talig ka. Ayan. So, pinapalakad po natin si Nanay Saling para ma-develop yung kanyang walking at yung kanyang strengthening. Yung kanyang lakas ng loob. Kasi medyo nilalabos to eh. So, tingin po sa... Ayan, diretso po tingin sa malayo. Tingin sa camera. Ayan. Danda. Hindi mo tayo. Tapi mo lang tayo. Bolta lang yan. Hindi ba ginayas ko? Sige, tala ko. Tala ka pa akin. Walang kasagot. Hindi ba niya? Tala ka pa akin natin. Yung may patan niya. Kulik eh. Loud din mo niya. Oh, ikuan mo eh. Ayan, ganun yan. Aba, ito pa kabilo. Mga tara, let's go. Ganyan. Buti na ang girlfriend, buti na last. Oh, balik. Hindi kami muna. Sige. Very good. Ano magabi ka talaga namin na pagkakas? Perfect yan. Ayan. So ito po yung... Yan na ba ito? Kabilang pang pito? Pagpito. Ito, ipuan ko 5. Lima pa. Galing mo. Kaya naman na. Galing. Galing naman ni nanay. Kaya siya ating pondo. Yeah. Yan. Ano ko yung sasabihin? Biya siya. Yan. Yan. So, balance tayo, balance. Yan. Sige. Lakad po. Yan. Yan. Lakad lang konti. Ito po ay aming 7 session lilintik. therapy. Lintik? Hello. Yan. Hello. Ayan. Sa lahat po ng mga sumusuporta na nanonood sa amin, patuloy niyo po panoorin itong journey namin ni Nanay Saling hanggang sa kanyang paggaling. Ayan. Something na lilintik ata. Lilintik. Sige. Ha? Yung dito kung dito si Papa ni. Usuin mo yan. Importante lalakad na bantin. Shout out! Shout out. Sino batiin mo? Mga anak ko lang naman eh. O yan? Sino pa? Pamilya ko, lahat. Mister mo. Ay, di na. Binabati rin yun. Pasawin din sila. Hindi na raw. Hindi na. Wala na kami nagkikita. Ayun. Yung mga nanonood sa'yo. O, mga nanonood sa akin. Ayan. O, ayan. Pagdi mo sila. Binabati ko. Ayan yun. Belen, baliktad ka. Aliko. Kaya sila. Sana yung mag-video. Kasi yung mag-trending yun eh. Kaya betin yung regalo. Alay pa nga po, bisaya pin magkabigyan video eh. Kaya. Kaya eh. Sayong. Sayon eh. Wapi. Hindi pa ako nakikita sa TV yan. Paki lagi tutok eh. Alaga kita eh. Sige tutok eh. Paki kaya. Pati mo so. Ay Diyos ko, pagalingin mo na ako. Men, gagaling ka na yan. Hindi na mo ka napapastress. Para matuwa yung mga po. Yan. Dulo ka pa. Yan. Yes. Huwag mo lang tatay. Huwag mo upo. Posisyon tayo. Sige, posisyon. Yan. So, upo ka. Tapos, okay, dandangan tayo. At sandali, pahinga muna. Pahinga mo. Kamay mo muna. Walang versa. Yan. Sige, tas mo.
Okay? Sige, 10. 2. Sige. 2. 2, 3. 3, Okay? Doon ka naman. 4, Para makita ka. Doon ka sa likod niya. Ayan. Ayan. Five. Ayan. Ano ba yung hanger? 6, Sige. 7, Okay. 8, Mhm. 9, Ayan, si Ate Pe, yung kanyang 10. pinagkakatiwalaan at katiwala sa bahay. Ayan. So, relax ka muna. Inhale, exhale. Tapos yung paikot. Paikot, ate, paikot. Ayan, para makita ng mga ano natin, mga may stock dyan, gagayahin ka nyan. Ayan. So, pwedeng gayahin to mga malalayo sa amin. 4, Yung mga na-stock dyan, galaw-galaw kayo. Mas pwedeng gumagalaw-galaw. Ayan. 1, 2, 3, 4, Okay. 5. Okay, very good. Inhale, exhale. Oh, ayan, ganyan. Ganyan, yung diretso. 1, 2, 3, 4, 5. Very good. Okay, yung kamay mo, tatas mo yung stroke na kamay. Nasaan? Yan. Hawak sa ulo. Okay, dahan-dahan lang kamot. Sa balikat. Yan. Hawak ulit sa ulo. Yan. Taas mo. Wagayway mo. Ayan. High punch. Sabi mo. Ay, pants. High punch. Natakot na ako. High punch ka na. Yan. So, ito po muli yung aming... Kaya pa? Balik tayo ulit. Okay, konti. Papahinga ka na. O, sige, papahinga na po siya. So, this is our 7-session therapy in walking and some yung kanyang lower limb. Dinevelop ko at dinevelop ko muli yung kanyang upper limb. Hanggang sa muli po, ito po si Motor Mangkeping 2. Ito po yung aming 7-session therapy, covered stroke therapy dito sa Bayabas, Mabalacat, Pangan, Miguel Residence po. Kinanay Saling po at kanyang asawa. Sa pangalan po ni Jesus, maraming salamat po. Amen and amen. Umulan pa mababa. Amen. Ayan. Blessing. Ayan. Ano masasabi mo na sa mga stroke patients na yan? May pag-asa ba sila? Meron. Ayan. O ikaw, ano masasabi mo sa therapy ni Mang Kepweng? Okay lang. Ayan. Na-improve ka Pag ba? nag-improve ng kaunti. Ayan. Okay. God bless. God bless.